Nay, good morning po. Ayun, nag-e-enjoy po si nanay sa paglilinis ng kanyang bangus dagupan. Nay, magkano per kilo po ngayon ng espada nyo? Ah, 220. Yun po yung presyo. Malaki po yung espada, no? 220 per kilo. Ang mga bangus dagupan din po dito ay kada piraso 140. So ito po yung tulingan po natin. 100 po ang per kilo. Napakasariwang mga isdang tulingan. 100 pesos sa mga tumpukan po ng bangus pandaing, mga isdang dalagang bukid. May 150 pesos na kada tumpukan. So, gulyasan 100 ang kilo, espada 100 pesos, 200 pesos per kilo ng espada. So may nag-comment sa akin, ganda mo raw magbenta, panalo daw. So ayan po, ang presyo 300. So mababa ngayon yung presyo ng ngipon mo ngayon. Big size yan, no? 300 pesos na per kilo, no? Ayan, ang gaganda ng tumpukan natin. Tutukan po ng ating camera. Ang gaganda po at sariwa po yung kanyang tumpukan na matambaka tulingan. 100 pesos po yan na tinumpok. At yung 290 na mahilab-hilab na hipon ay 290 per kilo. 300 ang mga pompano, 100 po sa mga tumpukan ng mga galunggong. Kalahati lang kami, 45. 290 kayo na? Yeah, 40. Kanya ako kausap yan. Hanggang 40 mo makakain ka na ng sariwa mo yan. Tawag dito, yan. China, made in China. So masarap yung laman niya, kulay gray pag kinain. Kulay gray yung laman niya pag kinain mo. Tapos yan po yung mga itlog, oh. Magkano nabili yan, Nay? 400 po. Dalawang piraso? 400 po, dalawang piraso, manok China. Dito, pwede matanong presyo mo ng bakoko. 260 yung loba mo. 300 bisugo. So yun po yung price update ng kanya mga latag ng mga isda. Parang ilang araw kayo hindi nagtinda? Kahapon. Ayan. 3 piraso po, 130. May kada piraso rin po na kanyang mga bentahan. 150, 140. Magkano po per kilo, kuya? 180. 180 sa per kilo ng mga bangus na malalaki na po. At yung mga tilapia ang Pampanga, ito po yan. Yan po buhay, 130 130. naman po ang mga presyo, no? Eh yung salmon po, 180 ang salmon. tumaas yung salmon, no? 180 ang mga kilo ngayon ng ating pink salmon. Salmon head. Kuya, salamat po. Thank you. Shout out po. Salamat. 150 ang per kilo. Ay, sariwang-sariwang nilachya, oh. Ganda niya. Masarap yan ipangat. Paksiw. Eh, yung talakitok magkano? 150 kilo. 150 ang per kilo ng talakitok. So, ito yung mga isdang maya-maya o bigid na nakalatag po dito. Yan po yung mga per kilo. So, madalang tayo ngayon makakita ng ganitong isda dito ngayon sa Malabon Fish Market. So, yung presyo ng gulyasa. Magkano, bossing, gulyasa mo? 200 lang isa, wala nang... Ang laki, oh. Biri mo, 200 pesos ang isa, oh. Wala nang kilo, 200 lang isa. Pwede na sa 200 kasi malaki. Sobra-sobra sa ano yan. 3 kilo yan. Oo. Boss Ed, magkano yung per kilo mo sa 20 lang, mga isang bato natin. isang bato? 120 ang per kilo. Yung alimasag mo magkano? 150 ang per kilo. So, yun po yung per kilo ng kanilang mga latag ng isang bato, alimasag. So, ang ganda ng ating alumahan. Magkano tumpukan, bossing? Wala, dalawa 150. O, dalawa 150, no? Ang 100 ang kilo. Ito po yun dito. So, maganda ang alumahan po natin. Boss, magkano yung ganitong kalaking papakol? 130 mo siyang 130 isang kilo, no? Tapos yung mga tumpukan niya ng bangus. Good morning everyone. At tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay marami na pong mga latagan at mga murang presyo na inyong mabibili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, sa sitwasyon po dito po sa Malabon Fish Market, marami sa ating mga kababayan po ang namimili ngayong araw po ng Biyernes. So
tignan po natin ang kanilang mga latag at mga presyuan ng iba't ibang klaseng laman dagat na mabibili po dito sa bayan ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! So tawid tayo rito at makapag-update tayo ng kanilang mga latagan ng bentahan ng seafoods dito, no? So ito po yung mga latagan na inyong mabibili na mga sariwang mga sapsap. Nakasama ba ako dyan? Nakasama ba ako dyan? Hindi po. Sana sinama mo ako. Ito po, pwede po. Huwag dyan. Ayan. So kuya, shout out po. Enjoy po sa pamimili. So ayan po si kuya, no, namimili po at naghahanap ng mga presyong mura dito sa Malabon Fish Market. At ang mga latagan po talaga dito ay talagang sulit at mura po ninyo mabibili. Iwan ko na to, Di. Kuya, salamat po. Magkakita ako sa Edward dyan, ha? So ito yung mga latag po ng 50 pesos, no, na mga galunggong, madami na. At talaga nga naman ay dagsa pa rin ang mga galunggong po dito sa Malabon Fish Market. So 50 pesos na tumpukan. Ito yung mga isdang espada, bangus at tiyabeta, no? Nay, good morning po. Ayun, nag-e-enjoy po si nanay sa paglilinis ng kanyang bangus dagupan. Nay, magkano per kilo po ngayon ng espada nyo? 2.20. Yun po yung presyo. Malaki po yung espada, no? 220 per kilo. Nay, salamat po. 150 po sa mga gulyasan kada piraso. At ang mga tumpukan ay 50 pesos. So may yellow pin po dito, no, na mga maliliit sa halagang ayun, 120 po na per kilo. So yan po yung presyo ng yellow pin po nila. At yung mga tumpukan, swabe ang mga tumpukan, no, sa dami na ay 50 pesos lang po, hindi nyo mabibili. Ang mga bangus dagupan din po dito ay kada piraso 140. So ito po yung tulingan po natin, 100 po ang per kilo. Napakasariwang mga isdang tulingan. So ito yung mga update natin at ang mga alumahan na tumpukan at isdang matambaka, tulingan. Ang tulingan ay 50 pesos. Yung mga latag po ng alumahan 100, matambaka 100 pesos. At yung mga latag po dito, ayan, mga isdang kabase, buwan-buwan, kalaso, no? Yan yung mga latagan po dito. At yung mga 50 pesos na tumpukan po ng mga galunggong, yan po ay napakadami, oh. 50 pesos po na bentahan po dito. Ito yung mga presyo ng 70 pesos kilo, no? Mga gulyasan. Alright, so magaganda pa rin ang mga latagan at presyohan po dito sa Malabon Fish Market, oh. Tumpok 80 pesos, 100 pesos sa mga tumpukan po ng bangus pandaing, mga isdang dalagang bukid, may 150 pesos na kada tumpukan. Ngayon, no, napakaganda talaga ng dilag. Dilag po ng Malabon Fish Market. Thank you. Alright. So, dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market, ina-update po natin yung mga kanilang latagan. Talagang napakarami ng 50 pesos tumpukan ng mga galunggong dito, no? So, swabe. At ang mga presyon talagang sulit at panalo ka na. Jackpot ka dahil sa maghapong ulam, meron ka ng may ulam na maghapon. Dito ay ang gulyasan 100 pesos na kilo. So yan po yung mga latag, ano. Sa mga malalaki na pong mga galunggong 100 pesos na tumpukan. Matambaka, ayan din po. Ang mga presyon ay 100 pesos. Gulyasan 100 ang kilo. Espada 100 pesos. 200 pesos per kilo ng espada.
So shoutout sa iyo, Pango. Ang Pango ng Malabon Fish Market. Ang aking idol. Magkano presyo mo ng hipon na malalaki? So 300 pesos na per kilo ng kanyang mga hipon. So may nag-comment sa akin, ganda mo raw magbenta. Panalo daw. So ayan po, ang presyo 300. So mababa ngayon yung presyo ng hipon mo ngayon. Big size yan, no? 300 pesos na per kilo, no? Na si shoutout si Pango. Siya po yung all the way na nagbebenta dito ng ano, ng kanyang mga hipon. So yung tumpukan po dito, yan, ang gaganda ng tumpukan natin. Tutukan po ng ating camera, ang gaganda po at sariwa po yung kanyang tumpukan na Matambaka Tulingan. 100 pesos po yan na tinumpok. Pango, salamat sa iyo. Iyon, salamat. Thank you mga Lodi. So wala kayo si tilapia. Yan po yung per kilo, 80 pesos sa mga mangga po. Ito yung mga presyo ng bangus ni Boss Maeng. Boss Maeng, shout out sa iyo. 130 isang piraso ng bangus mo. Ang ganda ng bangus, oh, 130 oh. Yan po yung kada piraso po ng mga bangus dagupan ni Boss Maeng, aka Boy Bangus. Ayan. Yan po yung mga per piraso. Tapos yung mga per kilo doon ng mga gulyasan ay 100 ang tumpok, no? Tumpukan na po ang binenta at ang presyo ay kapitan natin. So may tag price ang kanyang paninda. So ito po, 70 pesos po yung kilo, no? 70 pesos na kilo ng kanyang isdang gulyasan. Meron pong 40 pesos na isang piraso ng bangus. At yung 290 na mahilab-hilab na hipon ay 290 per kilo. 300 ang mga pompano, 100 po sa mga tumpukan ng mga galunggong. Kalahati lang kami, 45. 290 kayo na? Yeah, 40. Kanya ako kausap dyan. Hanggang 40 mo makakain ka na ng sariwa mo dyan. Alright, dito tayo 360 na per kilo ng hipon. Pompano 320. So malinis at wala si Boy Tilapia. Talagang tinutuon niya na magpahinga ng isang araw. Wala yung pwesto niya, oh. Wala. So si Maeng lang ang nandito, si Boy Bangus. Mamaya i-interview natin si Boy Bangus. Baka may banat kay Boy Tilapia. Boss, thank you. Alright, so lakad-lakad tayo at mag-aalam-alam pa tayo ng mga presyohan ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga 20 pesos na mga nakabalot na pansahog ng mga gulay. So shout out sa iyo, Pito. Ba't nandito ka? Te, bakit ang mga paninda po natin eh mahal ba gulay? Mahal ang gulay sa Divisoria? So ito yung mga latag ni ate dito sa Malabon Fish Market ng kanya mga bentahan ng gulay. Si ano, ate, hindi na nagtitinda. Si Ate Roji. Ah, probinsya ba yun? Pinuntahan niya? Akala ko sa Bulacan lang. Ah, San Juanico. Ah, sa Samar. Sige te, salamat. Kaya ka pala nandiyan, Bito, nag-iigib ka ng tubig. Shout out, good morning. So, yung mga presyo niya dito, 50 pesos. 50 pesos yung ganito, no? Yan, 50 pesos na mga bentahan po na nakasupot o nakaplastic na gulay. Yung mga okra ay 10 pesos po yan. Ito, 10 pesos din po na kanilang mga binibenta sa ating mga mamimili. Salamat! So dito yung mga presyo na mga... Magkano tulingan mo, idol? 50? Kilo? Grabe, 50 na lang po ang kilo rito ng mga tulingan niya. Oh. So, 40. So ang baba na ng mga presyo mo, idol.
So, ito yung mga manok China. Ayan, manok China tawag dito. Yan, yan, yan. China, made in China. So, masarap yung laman niya, kulay gray pag kinain. Kulay gray yung laman niya pag kinain mo. Tapos yan po yung mga itlog, oh. Magkano nabili yan, Nay? 400 po. 2 piraso? 400 po, 2 piraso, manok China. Nay, salamat po. So, ang dami pong dumating dito na mga tahong, oh. Yan yung mga tahong. Mga naka-net na, no? So, ito yung mga latag ni Bito. Bito, pwede matanong presyo mo ng bakoko. 260 yung loba mo. 300 bisugo. So, yan po yung price update ng kanyang mga latag ng mga isda. Parang ilang araw kayo hindi nagtinda? Kahapon? Nataas ang presyo. Sige po, te, salamat. Yan po yung mga talaba natin dito, no? Tsaka mga tahong. Kahapon nag-vlog tayo dito. Wala silang latag ng tahong at mabilis na ubos. Pero ang tahong pa rin po natin ay matataba. So, shout out sa iyo, Poging Pogi. Ayun, shout out. Nakangiti na ang Pogi. Ayan, shout out sa iyo. Masaya na siya at buhay na yung kanyang alaga. Ay, salamat. So, ito po yung mga latag ni nanay, oh. Ito, masarap tong bola-bola. Kakayurin lang po, oh. Mga istang buwan-buwan. 1 piraso po. 2. So, 2 piraso po, oh. 100 na lang po yan, oh. So, sulit yan dahil kapag lagyan nyo lang po ng mga karne, no, na giniling, tsaka mga sahog na gulay, makakapag meatballs na po kayo. Tapos yung mga 100 pesos na tumpukan, ito po yun, mga GG o galunggong na malalaki na, oh. Sariwang mga GG po yan. So, grabe yung mga latag nila dito ng tumpukan, no? Malalaki na, hasalagang 100 pesos. So, bante pa tayo dito sa mga presyuhan ng kanilang latag. Ayan, 270 na lang po ang naiiwan. Pwede nyo na pong angkinin, 270 per kilo. 130 sa mga salmon. Ayan, salmon na local. So, dito yung mga tumpukan ni Kuya, yan. 3 piraso po, 130. May kada piraso rin po na kanyang mga bentahan, no? 150, 140. Magkano po per kilo, Kuya? 180. 180 sa per kilo ng mga bangus na malalaki na po. At yung mga tilapia ang Pampanga, ito po yan. Yan po buhay, 130. 130 naman po ang mga presyo, no? Eh, yung salmon po, 180 ang salmon. tumaas yung salmon, no? 180 ang mga kilo ngayon ng ating pink salmon. Salmon head. Kuya, salamat po. Thank you. Shout out po. Salamat. So, yun po yung presyo, no, na mga pink salmon. Medyo may pagtaas lang ng kaunting presyo, pero mura pa rin po yun sa halagang 180 na mga per kilo. 80 pesos sa kilo ng mga talong po natin dito, 40 pesos kalahati. 180 to 70 mga per kilo ng kanilang mga latag na hipon. So, ito po yung mga isdang nilachay. 150 lang, ilan sir? 150. 150 ang per kilo. Ay, sariwang-sariwang nilachay, oh. Ganda niya, masarap yan ipangat. Paksiw. So, yun po yung presyo at 230 sa mga bentahan po dito ng pusit. At 260 sa mga pusit lumot. Ano, 150? Kuha na. So, tumpukan 100 pesos. 150 po sa bentahan po ng gulyasan. 1 piraso na. So, 100 pesos na tumpok ng mga isdang tulingan.
Ito, mga big size na hipon. Magkano kilo, bossing Lodi? Nagbaba na tayo, 300 na lang. Iyon, 300 pesos na lang po. 340 to. Oo nga, no? Kahapon 340. Ngayon, 300 pesos na lang ang per kilo. Mga big size na hipon po yan, ha? Ano, ganda ng mga hipon na kanilang nilalatag dito sa Malabon Fish Market. Salamat, thank you. So, 260 naman po dito yung per kilo. Tumunod po, ito po ay mga medium size na. No? 260 per kilo. At yung mga per kilo na mga tilapyang Batangas sa halagang 80 pesos na kilo. Ito tumpukan, Ano ba? 100 pesos. 100 pesos to. Yan, 100 pesos na mga tumpok, no, ng mga tilapyang Batangas. Alright. Sa mga malalaki o big size na mga tilapia, 110 po ang per kilo. So yan po yung mga presyo na inilalatag nila at para makita rin ng ating mga kababayan o mga mamimili sa Malabon Fish Market. Boss, good morning sa'yo. Ito, 320 naman po sa mga big size, no? Na hipon. Pamigay na. Pang tawag yan? Pwede nang pang ano to? Hindi, tawag sa luto na yon. Pantempura. Pantempura. 140, no? Pang tempura nga, pwede. So, yan po yung mga update na mga hipon po nila, no? Sa Malabon Fish Market. Yung mga nilachay po dito ay 60 pesos po na per kilo. So, nakita na naman natin si Tiyo. So, ito po, yung mga laman yan ay hipon. So, ngayon lang po at ibababa. Ngayon lang po ibabagsak po dito, no? So, shout out sa'yo, Tiyo. Tiyo, shout out. Ayun, shout out. So, shout out sa pamilya. Pamilya Bantot, shout out. Ito po dito ay 300 pesos na kilo naman po dito ng hipon. So, pare-pares po yung nakikita natin mga latagan po nila dito sa halagang 300 pesos na per kilo na mga hipon. So, yan po mga tumpukan sa halagang 100 pesos. Mga galunggong pa rin po, no? Hindi ako kumukuha ng styro. So, shout out sa iyo, poging-pogi. Yung kumakaway talaga, geng-geng. Ayun o, geng-geng. So, shout out sa iyo. Ayun. Magkasama yung mag-ama, nag-shout out. Sa presyo ng mga tumpok, 50 na lang po dito. Yung mga isdang galunggong, no? So, mga presyo. Ayan. Ito po yung mga latagan nila ng mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos. Yung mga tulingan, 100 pesos din po na mga tumpukan, no? So, mga tumpukan po na bentahan nila dito. So, yan po yung mga latag nila ng mga isdang tumpukan. So, dito ang dami, oh, mga 50 pesos na tumpukan. Ayan, oh. Mga ganun na babae naman po yan. 50 po. Pangmasang presyo na. Tapos yan yung mga latag nila gulyasan po dito ay 80 pesos. Ang balsa galunggong 130 na per kilo. So yan po yung mga presyo, no, na ang kanilang mga latag ng mga isda. So sulit at panalo sa tumpukan. 100 pesos na tumpukan. So shout out sa iyo, Jeff Baliw, baka kumakain na naman doon. Shout out, Jeff Baliw, nagtatago, ayun, naglalakad mag-isa. Shout out sa iyo, Jeff Baliw. Greetings from Jonel.
Sandaan tumpok. Eh, yung talakitok magkano? 150 kilo. 150 ang per kilo ng talakitok. So, ito yung mga isdang maya-maya o bigid na nakalatag po dito. Yan po yung mga per kilo. So, madalang tayo ngayon makakita ng ganitong isda dito ngayon sa Malabon Fish Market. So, yung presyo ng gulyasa. Magkano, bossing, gulyasa mo? 200 lang isa, wala nang... Ang laki, oh. Biruin mo, 200 pesos ang isa, oh. Wala nang kilo, 200 lang isa. Pwede na sa 200 kasi malaki. Sobra-sobra sa ano yan. 3 kilo yan. Oo. Dito, 150 na lang oh. Tapos kay Don Ramon, shout out. Ang tatay ni Jeff Baliw. wala kayong latag na lumot na. Ah, bagsat na. Shout out. Shout out. So, ayan po yung mga latag at presyuhan, no? So, dito tayo kay Boss Ed Pompak at kay Jeff Baliw na may mga latag na magaganda at tumpukan ng mga galunggong na sobrang dami. Magkano yung tumpok? 100 pesos? 100 lang, 100. Ayan, 100 po. Ayan, yung mga isda nila ay tumpukan 100 pesos po lamang, no? Guys, ito po yung mga masasarap na iluto, mga iprito, o ano mang gusto nyo pong luto dito sa mga isdang galunggong. Boss Ed, magkano yung per kilo mo sa isdang bato? 120 ang per kilo. Yung alimasag mo magkano? 150 ang per kilo. So, yun po yung per kilo ng kanilang mga latag ng isdang bato, alimasag, o ano bang isda po rito, no? Na inyong mabibili. So, madami na ang 100 pesos na tumpukan. Alright. So, ayan po. Kita nyo, isang katerba na tinumpok na. Ayan. Grabe mga tumpukan nila, oh. Ito, mga tumpukan din po. 3 piraso mga yellowfin tuna, oh. Ayaw mo talaga? So, yan po. Yan po ay nagkakaalaga ng 100 pesos. Ay, hindi tayo. May kausap na naman. Yung po mga alimasag po dito, ang halaga po ay 150 po ang per kilo. So, ang ganda ng ating alumahan. Magkano tumpukan, bossing? Wala, sandaan, 150. O, dalawa 150, no? Ang 100 ang kilo. Ito po yun dito. So, maganda ang alumahan po natin. 150, dalawa binibigay na isdang tumpukan, alumahan. So, yan, mga tilapia naman po dito na kanilang bentahan at 90 pesos na per kilo. Alright, so dito yung mga isda, ito mga bagong latag pa lang po ni Kuya, no? Yan po, tinutumpok po yung mga bangus. Ito po yung mga papakol na malalaki. Boss, magkano ganitong kalaki mong papakol? 130 mo, 130 isang kilo, no? Tapos yung mga tumpukan niya ng bangus, Yan, 150 150. 3 piraso na. So pwede na po, no? 3 piraso 150 na mga bangus dagupan. Tapos yung mga papakol 130 po yung per kilo. Boss, salamat po, thank you. So yun po yung mga in-update natin ng kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talagang napakamura pa rin po. At talagang bagsak presyo. At sa tumpukan talagang sulit at madami na. Ayan, no, mga 150. So dito yung mga presyo, yan. Magkano po yung tumpok? 100? 100 pesos po yung mga tumpukan po nila ng mga isda, oh. May Busares. Ayan yung mga presyo ng tumpukan dito po sa Malabon Fish Market sa halagang 100 pesos. So madami na, no, na kanilang mga latagan po dito ng isda. Alright, so yun nga po at na-update natin itong kahabaan po ng bayan po ng Malabon Fish Market dahil sa mga presyo at sulit na at makakatipid ka talaga sa mga mabibili rito sa Malabon.
So hindi pa rin po nagbabago ang mga presyohan nila, ganun pa rin po dahil sa dami na mga ibinababa, no, na mga isda sa mga fish port. So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So shout out sa iyo. Shoutout po. Ayan, shout out. So shout out sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga dumarayo, at sa mga lagi po nagre-request sa aking YouTube channel na lagi daw po ako mag-update sa mga presyon at kaganapan o sitwasyon dito sa Malabon Fish Market. So ito na po at ginagawa na po natin yung ating pag-update. So shout out. So yun nga po, talaga nakikita natin yung mga presyuhan, no? At na-update natin yung mga ating mga kababayan na nagtatanong lagi kay Boss Lando Explorer. So enjoy and busy po sa ating lahat. Maraming salamat po. God bless po and bye-bye. Shoutout kay Gawad Eric. Ayun, shout out. Thank you, Tio. Salamat. Shout out, Pango.